magkaisa. Gusto mo rin bang umalaman sa tara na wag na magpabago pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi magpapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. Lahat ng makabombong Sara, itaas ang kamay at wag na wag kayong mabahala. Hindi na to panaginip at hindi na rin akala. Silang dalawa'y nagsama para base sumagana. Kaya ano pa ang hinihintay? Tayo magsama-sama para sa ating tagumpay. Magkakaroon na tayo ng maunlad na buhay. Dahil si Bongbong at Sara sa bisyo ay tunay. Ikaw ay aming iniimbita, halika na tayo magkaisa. Gusto mo rin bang umulaman sa tara na wag na magpabago pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi magpapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Halina't magkaisa para sa isang mithin. Dumating na ang kailangan nyo, palatandaan na nga ito, na magbubuklod ang mga tao para sa layuning pagbabago. Lahat ay handa na sumama, malakas na suporta para kay Bongbong at Sara. Sigawan natin humuhuba para sa dalawang tao na may dala sa ganito. Ikaw ay aming iniimbita, halika na tayo magkaisa. Gusto mo rin bang umalaman sa tara na wag na magpabago pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi magpapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. Lahat ng makabombong Sara, itaas ang kamay at wag na wag kayong mabahala. Hindi na to panaginip at hindi na rin akala. Silang dalawa'y nagsama para base sumagana. Kaya ano pa ang hinihintay? Tayo magsama-sama para sa ating tagumpay. Magkakaroon na tayo ng maunlad na buhay. Dahil si Bongbong at Sara sa bisyo ay tunay. Ikaw ay aming iniimbita, halika na tayo magkaisa. Gusto mo rin bang umulaman sa tara na wag na magpabago pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi magpapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mithin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang
mo bang umangalaman sa tara na wag na magpabago pa dahil ito na nga ang umpisa ang Pilipinas ay babago na dahil hindi magpapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara tara halina magkaisa para sa isang mithin BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara tara halina magkaisa para sa isang mithin lahat ng makabongkong Sara itaas ang kamay at wag na wag kayong mabahala hindi na to panaginip at hindi na rin nakala silang dalawa'y nagsama para base sumagana kaya ano pa ang hinihintay tayo magsama-sama para sa ating tagumpay magkakaroon na tayo ng maunlad na buhay dahil si Bongbong at Sara sa bisyo ay tunay ikaw ay aming iniimbita halika na tayo magkaisa gusto mo rin bang umula ng masa tara na wag na magpapawa pa dahil ito na nga ang umpisa ang Pilipinas ay babago na dahil hindi magpapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara tara halina magkaisa para sa isang mithin BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara tara halina magkaisa para sa isang mithin BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara tara halina magkaisa para sa isang mithin BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara tara halina magkaisa para sa isang mithin BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara BBM Sara, BBM Sara halina magkaisa para sa isang mithin Thank God it's Friday. Good morning. Welcome to the BBM Sara Show, Northern Mindanao. Hello, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, Mindanao, or Northern Mindanao, and to all our OFW. I'm your host, Brother Bong Bass. Be with us for one solid hour every Fridays, 9 till 10 in the morning. Live stream at Mindanao Daily News Network, Teleradio page on Facebook. Mga ka-BBM, let me introduce to you my sophisticated co-host, Madam Inang Emel Defek. Hello, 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 hello. It's Friday again and we are now in the BBM Sara Show. Mga higala ko, maayong buntag kagayanon, maayong buntag pod, mga misamis nun. From Luzon, good morning. From Visayas, maupay na naagahain nyo itanan. And in Mindanao, buenos dias. Hello, hello guys. Naanasada sa ato mga live streamers. Guys, don't forget, our hashtag is always the BBM Sara Show Northmin. And don't forget ang atong question for today. Ta-da-da-dan! Dapat inyo ni siyang tubagon kay dili gyud mag-considered winner mo ha kay mas enjoy nga naay question para enjoy po din inyong mga comments. So, question for the day, what do you think the youth can do for this election year? Again, what do you think the youth can do for this election year? Guys, don't forget to share and makita mong live sa Facebook page na siya sa Mindanao Daily News Network. So please, inyong i-share sa inyong timeline with your budge of course and our hashtag. Okay, kagayanos and misamisans and the whole Philippines. Tanan guys, syagit kita. Again, welcome to the BBM Sara Show. Thank you, Inang. Wow, grabe good. Kuha super kay si Inang karon ba murag yun og akong tanaw sa iya Emel Defek yung kaayo yun Emel de Marcos yung kay siya so kita mga Marcos magigay ta and then atong paabuton ang unya interview uban sa atong mga millennials uban nato after a very quick break sa ata.
Patuloy ang pagbuhos ng suporta ng buong bansa para kay BBM. Kasabay nito, dumarami din ang mga kababayan nating nabibiktima ng mga mapagsamantalang individual o grupo na nagpapanggap na opisyal na kinatawan ng ating tanggapan. Ito po ang kanilang mga modus na dapat nating bantayan at iwasan. Una na rito, ang mga grupong naglalako ng official membership na may kapalit na halaga at nangangakong may ibabalik na pabuya kung sakaling manalo si BBM. Scam po yan. Wala pong kinakailangang kapalit o kinokolektang bayad para maging miyembro ng anumang supporter group natin. Lalo rin kung walang pinapangakong kabayaran na salapi o titulo ng mga lupa na ibabahagi sa ating mga taga-suporta ang nag-uumapaw na suporta para kay BBM mula sa bawat sulok ng bansa ay sapat ng patunay na hindi kinakailangan ang anumang baluktot na pamamaraan upang makapaglunsad ng malinis na pangangampanya. Laganap rin po ang mga nagpapanggap na national coordinators na umiikot sa ating mga alkalde at nangangako ng mga campaign funds mula kay BBM kapalit ang kanilang pagsuporta. Umaabot sa hanggang 20 milyong piso ang ganitong scheme. At para mas makatotohanan, ay kabilang pa sa kontrata ang porsyentong matatanggap ng national coordinator. Kung hindi susuriing mabuti, mukhang official ang mga forms na ito na meron pang patlang para sa notaryo. Huli, scam po yan. Wala pong mga ganyang panukala ang pinapalabas ng tanggapan ni BBM. Mag-ingat rin po sa mga SMS o text blast na nagpapanggap na mula sa Team BBM. Marami na po ang mga nakakatanggap ng mensaheng sila raw ay nanalo sa isang raffle draw at pinapapunta sa aming tanggapan para kunin ang kanilang mga napanalunan na nagkakahalagang halos 500,000 piso. Naku! Scam po yan! Unang-una, ang mga patimpalak o kaya'y mga giveaways ni BBM sa social media ay hindi po namimigay ng mga salapi. Nagpo-post rin po si BBM sa kanyang social media kung sino ang mga nanalo sa mga contest. Kinokontak ng aming team ang mga nanalo, nakalakip rin ang link ng Facebook post ni BBM kung saan binabanggit ang pangalan nila bilang patunay na sila nga ay nanalo. Sa ganitong paraan, makakasiguro sila na tunay nga ang natanggap nilang mensahe. Sari-saring gimmick po ang lumalaganap dahil panahon na talaga ng kampanya. Kaya't maging mapagmatyag, maging alerto, at huwag basta-basta maniniwala sa mga modus na ito. Meron pong katumbas na parusa sa ating batas ang naghihintay para sa mga mapapatunayang gumagawa nito. Sakaling may katanungan po o reklamo, ipaalam agad sa amin sa info@bongbongmarcos.com. Laging tandaan, sa ating pagkakaisa, pagtutulungan at malasakit sa kapwa, sama-sama tayong babangon muli. Hi guys! So ako po si Luis, tapos natin si Kuya Red at si Kuya Shem. So andito po tayo sa sa Cagayan de Oro City po sa regional headquarters ni BBM. So ayun po, andito po sa elevator. Aakyat po tayo sa 5th floor, dun sa conference room po ng headquarters ni BBM. And then, may nabalitaan po kami na andito po doon si Miss Amy. So, kasama ko po sila Kuya Shem at si Kuya Red para bigyan konting disturbo po si Miss Amy. Alis po! Bongbong Sara ang kasagutan. Sumayaw tayo at magkaisa. Bongbong at Sara ay dumating na. Kasama natin si Miss Amy Marcos. So, andito po tayo para isturbuhin po natin siya. So, hi po ma'am. Hello. Good afternoon. Miss Amy. Yes. Can you tell po kung ano po tayo kung sa Thank you, thank you, thank you. We're back, ladies and gentlemen. Please welcome. Doon na tayo bisita karong buntaga. Atong abihon si Miss Louise Braille Balatayo, the BBM Youth Movement Regional Director for Region 10. And moabot pa si Mr. Si John David, basin unya taod-taod. So, first and foremost, atong ila-ilahon imong unsay imong background gyud
Miss atong tawag sa imo? Or, okay, batanon gid kaay siya. Hello? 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 Sir? Yeah. Pardon? So una, pailaila sa ata sa imong kaugalingon sa mga imong background. Hi guys, maayong buntag sa atong mga youth dia and sa atong mga fellow viewers. So I am Luis Rel Balatayo, 19 years old, taga Kalaanan di ay ko, around Cagayan de Oro City, and I am a first college student with the course of Bachelor of Science major in Medical Technologist, and I think that's all. Okay, thank you. At doon na pa tayo isang bisita pero ato lang paabuton na niya. Okay, in an era, atong pangutanon si Madam, in an era when there has been constant battle against factual information and disinformation or fake news, as youth leader, how will you filter and counter such types of information? Okay, grabe bigay kayo ang mga fake news. Well, for me, in my own side, I think I should do dig research, like look for a not just in a one site, but other website which is dara makita on how you are a neutral researcher, like dili ka mag focus in just one website. Kay mura makaingon siya nga it's like a mabiased siya is because nakafocus lang ka sa one website. That's how I explore the media. Not just looking in one side, but I also need to look for the other side so that I can ma-differentiate na ko siya if kani ba siya true, kani ba siya mali, or kani ba siya ganyan. Dapat good mag-research good. Dili ta basta-basta babina or kanang basag mga fake news kay madalayag ta. Good. Okay? So kinahanglan good mag-research good unsa ang history nga insakto. Kay ang ato ra bang history giilisdan ra ba gyud pag lingkod sa di na lang nato isulti basta kay muna nga mas maayo ka kay at least kuan ka ba na namata na gid ka kung unsay tinuod mo bitaw for 30 years gawiran ta sa alam na. Okay. And the next question I would like to ask you, do you know the history? What is your understanding about martial law? Bata pa manggig ka pagka, I don't know kung natawa na ba ka sa martial law? Wala pa. Okay. So, unsa mag-iimong nabalaan about martial law? Based sa akong pananaw, I think martial law is a good because there are ma-implement ihang curfew for those people nga mahilig magsigla ka og kadlawon. Yeah. And then it's madisiplina gid ang tao sa martial law. And I think dili man siguro magka-martial law if ang tao mo musunod gid sa batas. So sa pag-announce ni Ferdinand Adralin Marcos Sr. About the martial law, I think that's a good. Kay daga naman communist that time. So kailangan na gid sila ipang ambusyon kay if ever lang kung dili sila dili sila ma-ambush, maybe we are ikaduha na ta sa North Korea. Well, it's the only way nga i-control sila kay may daghan na sila. So that's the reason why nga namugna ang martial law. Kay si Ferdinand Marcos dili man siya gusto mag-martial law, but because of the situation nga inadto na, so napugos gid siya og declare martial law. Inang, doon na kayo madugang? Yes, nasad ko'y madugang. Hi, Gang. Good morning. Good morning. Okay, breathe. Okay, inhale, exhale. Ayun. You're so pretty. Thank you. All right. So, Gang, actually, your age is, how old are you? 19 po. 19. So, grabe ka ba? Kita-kita de. Magulang lang 2 years. Anyways, actually, your age, murag, nakabutang na pod na siya og kaning
ang inyo is share of kanang experiences from your parents. So, can you share a little bit kung unsay gi-share sa imong ginikanan? Kay matud pa, the parents would really speak for their children kung unsa ang mas maayo or unsa ilang maayo nga na-experience sa martial law, diba? Because we all know that martial law has a negative feedback before that days, right? So, can you share a little bit of that? Well, ate, based sa Just akong- call me Inang. Ay, wala, ina. Ako yung nanay mo ngayon. Alright, so go. Based sa pag-question ako sa akong grandparents and also my parents, sa ilaha nga era is ang centavo bill is very useful. Dili siya dili para sa karon nga useless na bitaw ang sinsilyo. Malabay na lang siya bisag asa ina na bitaw. Malabay sa kana. Oo. Sa kuan man gid siya bill gyapon siya, so dapat magamit pod siya sa ato. And then sa ilaha nga panahon is dili gid sila galisod. Permi sila na ay nga bugas, makadawat sila nutriban, and then sinako nga gatas. And aside from that, wala gid sila naglisod. Like pares karon nga nasa dapin ang uban ko. Ang gapuyo sila gyud kompleto ilang panimalay, napagid sila hektar nga dalay nga yuta sa nasa bukid nun. And then yes, their life is very Yes, exactly. Kasi, remember the Bliss Project of Imelda Marcos, and that's me, Char lang. Bitaw, it's very important for us, no? Nga kinahanglan pud nato to look back on the best moments that our parents and our grandparents experienced during martial law. Kasi, if you remember, if you have coins na sige na ko ni gadulaan before katong 1 centavo coin nga square nga si Magellan ata yung si Lapu-Lapu ang Lapu-Lapu di ay ang naa sa coin, and then it's a cup, no? So more siya pwede ra namo madula-dulaan, and comparing to the coins right now, di ba? Mas dagko gid sa una and bugat. It means taas og value. So the Philippines is pa. yes, exactly, di ba? So siguro kung nahitabo to sa inyo nga time karon, di ba? Much better gid on karon, di ba? Kay basig sakay na tag spaceship karon. Anyway, Sir Bong, do you have any questions? Yeah, let's talk about revisionism. The other camps or parties are claiming that we are revising history. Hence the word revisionism. Do you personally think we are revising history? What are your rebuttals to this claim? Nga ilang ka nga giusabon nato ang history. Unsay masulti nimo ana? Well, sa ako, the history was revised good. Especially in the books. Sa school, ganun. Niagi ba ako elementary, niagi ko high school, junior high school pala. And then, yes, I read the history between the Marcos family and the Aquino family. Their rivals, ganun. They are exchanging words nga inappropriate. And then, ako grabe man gud kay ko ka-observant, and then aside from that, That's good. and then gakuan gud ko, dili ko ga-focus in just one side. So, I researched the whole history. And That's also good. my father shared from mga side, unsay mga nahitabo sa una. And then yes, dito then lately na-realize na ko nga na-revise gid ang history. Oh. So mas mayo na kay research kang sakto kay ang uban kung unsa lang nabasa nila nga katong bag-ong libro nga giusab, mura na ilang Mura gid mabasa. So mas mayo na nga makita nimo katog yung previous gyud nga unsay tinuod. And aside from that, books is not just a source. Naabot tay mga clips, tay mga videos and something mga like recorded. Oo, ganun. So I researched them. So sakto yun imong posisyon karon nga ikaw ang nabutang sa region 10 sa youth kay ga-research gyud kag sakto. So dili ingon nga basta-basta lang nga nabutang ka diya sa imong posisyon, but then nakita namo karon nga ikaw naagi kay
nakitang kamatuuran kung unsay insakto. Yes. Kay lisod kaya na nga basta-basta na lang ta magbasa-basa bisan unsa na lang to mabasa. Now let's talk about another distant topic. Are you in favor of lowering the age criminal liability? Why or why not? If BBM will be elected man gid, kabalon man kita, how would you want him to proceed with this matter? Uyon ba ka nga ubsan ang edad? For Sa kaning karon nga magunay balaod nga gimo bitaw si Kiko Pangilinan nga kaya lang gyud ang age paubsan, gusto ni Duterte paubsan. Uyon makaana nga karon daghan na kay mga kriminal nga bata. So dili na to ka control. For So, me lang, oo. Muuyon ko kay that is the other way of i-disiplina nimo ang bata. And aside from that, ang bata dili man pud siya ma-brutal or let's just call a prodigal son or a prodigal daughter ganon. Kung gitarong siya og dala sa iyang ginikanan. So muuyon ko sa iyang katungkol. Okay nga ipaubsan ang edad kay Especially in today's generation Yes. kay dagan na kay mga kusog Correct. kay motubag sa correct. parents mararon Yes. nya si ang atong ginikanan biya gapaning kamot nga Correct. ilaming maatiman Oh. mapagraduate mi nila nya inana ra ang exchange sa bata so hindi siya pwede. So mas may gid na Oo. ubsan. Bisan ako gusto na ako ubsan gid ang edad sa kon sa mga kriminal. So anyway, buhatan man na sila og lain nga for example jail. Ibutang sila dito sa mga bata. Dili sila isagol sa mga idaran na. Idaran. So doon na sila inana kay ang nahitabo mangud karon naabusar ba. Gagamiton sa mga sindikato kay mga batanon total di bitaw mo mapriso. Di ba? Munang balaod. Inang sa imong mga Lagi, sultian, I guess, mag-start gina siya. It's not from the youth nato gid idiretso, no? Munang giingon nga magsugod gid kita sa punuan, no? So the first thing that we should do is that the parents or the older sa mga youth ang dapat magdisiplina sa ilang kaugalingon. Kay sila kung makita ka na sa youth nato sa kaninga generation, they will really experience how beautiful life is. But anyways, ako sang i-plug. Guys, bye na mo, Ani. Thank you, Sir Idan and Ray for giving me this one. Ito Ayun. Kaya wala pa ko nang api. My God. Bitaw, guys, kaning maayo gyud kaayo Sir Bong, no, nga naagid kitay gitawag nga youth representation. Yes. Kay ang youth representation nato diri sa atong komunidad, it's very important kay because diferensya gid siya kay ako sa una bata pa sad ko char lang pero na-experience na ako how disciplined we are. Di ba nang bago pa lang ka nag-debut? Yes, last month nag-debut po di ko. Di halata. Lagi. But anyways, gang, kaning, akong pangutana sa imo regarding on this issue, what is your remedy in your group or as a leader in your group, what is your remedy regarding on this lowering, kaning, maskig simple lang nga mga plans and activities nga pwede ninyo ma-connect aning to let the youth not commit a crime nga mapriso sila. So unsa gid inyong kaning mga basic lang nga mabuhat? One of the example is the cleanup drive. Alright? For the discipline of the environment, and aside from that, the feeding program. Yun, importante ang feeding. Ay, nako, my God, feeding program, that's my favorite. Pero dapat manglimpyo muna, di ba? So, Clean up muna. mas maayo ka na, di ba? Kay, mas may indulge na to, not always in social media. Kasi we all know that social media is one of the highest influencer sa youth now. That is why some of the youth nga, kanibitang mawala na sila sa giingon nga, the Filipino traits and values in which how we treat our community coming from our heart. Diba? Sabi nga yung Pia Guanyo, I answer my Miss Universe answer coming from my heart. Diba? Mura sa si Pia Guanyo akong guest. Anyway, Sir Bong, do you have any questions? Okay, naman tayo slogan sa BBM, sama-sama tayong babangon muli. In the camp of slogan nga kining sama-sama tayong babangon muli, how
do you think would apply this to your group? Kini atong slogan nga, sama-sama tayong babangon muli. So unsa imong tanaw ana? By siguro doing in a good way, like to implement our group na wala lang minisulod ani, it's because we are maybe wala minisulod ani kay tungod kay sikat, but nisulod mi ani tungod kay naay unod among pagsulod. Wow. So in a word of in a sentence of sama-sama tayong babangon nila is to do a good for the community, not just for ourselves. Kay ang kuan biya, ang kabataan ay pag-asa ng bayan biya. Correct. Bright kini atong guest. Ako saludo ko nimo saludo ko. So bright kini siya kay sama-sama tayong babangon muli nga magkausa ta, magkinausa ta ang tanan nga dili ta magkanya-kanya, mag-uban ta ang tanan. Okay, if given a chance to partner sa Philippine government, which agency would you want the youth sector to represent? Kung i-appeal mo sa gobyerno, ang youth sector, asa mo gusto mo pwesto? I still don't have any idea of sir. Maragwan pa? Wala pa. Wala pa na, hindi mo sa imong nauna? Lower pa lang. Okay. Wala pa na sa imong nauna. Okay. Doon na tayo, di ba na tayo peace sign? Okay, then feast. Okay. Na tayo peace and feast sign of BBM Sara Tandem is a symbolic. What is your interpretation to this sign? Unsa itong interpretation, ana? Peace is for the peace of the nation, I think. And then the feast is to be strong. Yes. Kinanglan ligon. And then dili na ta magpa-under sa lain. That's because Correct. Philippines is really a powerful country way back. Yeah, that's true. And then so kita kay basta-bastahon na lang man ta kay tungod. Correct. Oo, gamay ra ta sa mapa. No good. But then we should strong our hold for the country. Gamay ta sa mapa pero strategic kayo ang Philippines sa tanan. Nganong kinahanglan magbusulod sila sa Pilipinas because we are naata sa tunga, strategic. So ang ilang ginauna na nga magbutang sila, nganong sa mga basis nga magbutang man sila. What's the reason? Kay bago maabot sa ila, ina na matiradiri pa lang sa Pilipinas. Muna nga kita gamay ta pero morar tag tuldok pero kinahanglanon kay tanila. Inang sa'yo mo ako na. Yes, exactly. Naalang ko idugang gamay about sa peace and sign na to nga icon sa atong president. For me, when you see the peace sign, you have two fingers and this one, which is compact and intact. It means this is BBM and this is Sara. And this is the people of the Philippines. And connection, ana, ang feasts united na tangtanan because of BBM and Sara. So for me, that is the essence or pinaka-importante nato. Maskig sign na ni siya or icon, but if you really look on the picture, we have two brilliant and strong leaders. And isa ra ang ilang gipangayo, to be united. Mauna ang atong kinumo, 'di ba? To be more compact and more intact to each other. Kasi kung let's say for example, in a group naagi isa nga muhawa, how will we perform, 'di ba? Kasi naana siya part sa komunidad. Maski pag unsa atong estado sa kinabuhi, naa kitay part sa atong community, di ba? So lahat-lahat gid kana siya, all of kaning gitawag sir bo nga walks of life nato nga mga kinds of people. They are very important or very kanibitang giingon nila nga ang core gid nato sa atong community is the people. Diba? So, yun, ako lang ginang i-share nga ang youth dapat inanagid ang youth nato karon because I know the youth nga gikan kay BBM Sara dili basta-basta. Diba? Alright. So, Sir Bong, naana ba tay last question before? Inang, yes. Bakit sa imo? Kinisa, di ba, peace? Yes. Okay. Kung anaon ako, unsa man na siya? Peace?
Fish na din ang pikas. Peace na siya, di ba? Peace. O kung ato nga naon, Ay, kung bayukon. about peace. Aba, hala, uy, nag-loading ko. My God! Ladies and gentlemen. Seryoso naman kayo tagod. Yeah. Well, anyway, Sir Bong. Pang-joke may. Do we have the last question before we will proceed to our commercial? Okay. In your organization, what are the significant milestones so far nga inyong nahimo karon sa inyong organization sa youth? So far, we do community community Service. community service. Okay. Yes, if naay manginahanglan sa mo, we will help them. Sige, manawag niya ko nimo ha. And aside from that, dili lang sa if nabay manginahanglan mo tabang mi, sometimes we will initiate to do a activity for the community. Community, sa youth, Sa especially. especially in Okay, nakita na ko inyong mga sa inyong organization dunay na nabahaan, nitabang mo, nalimpyo. Ako nakita gana ko sa Eden adto kay perme gina siya, active gina siya. So pasalamat mi ako, pasalamat ko nakita namo nga ang mga youth karon dili na yung napariwara, nagtabang gyud. So ni uban sa grupo nga bisan og walay bayad. Ako wala koy bayad. Kita libre ta, wala tay bayad. Ang uban maingon ra ba nga binayran ta. Wala may bayad dire. Guys, wala Ako may bayad. libre gani ang akong mobile studio para gamit sa kanang mga caravan. So wala mi nagpabayad, libre mi. So para ni kang BBM og Sara. Para ni sa atong kaugmaon. Okay? So, padayon pa ta unya, balikan nato ang usapan nato ka bisita katong mga millennials, pero ato sang paminawon ang doon na tayo mga pahibalo. Okay? Magkaisa para sa isang team. Dumating na, kailangan nyo palatandaan ng nga ito na magbubuklod ang mga tao para sa layuning pagbabago. Lahat ay handa na sumama, malakas sa sipato para kay Bongbong at Sara. Sigawan natin humuhupa para sa dalawang tao na may mga sagana pa. Ikaw ay aming iniimbito, halika na tayo magkaisa. Gusto mo rin bang umangalaman sa tara na wag na magpabago pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi ba po ang Pilipino, ang mga Pilipino ay pinapili na. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang litin. BBM Sara, BBM Sara, BBM. Hi guys! So ako po si Luis. Tapos natin si Kuya Red at si Kuya Shem. So andito po tayo sa sa Cagayan de Oro City po sa regional headquarters ni BBM. So ayun po, andito dyan sa elevator. Aakyat po tayo sa 5th floor dun sa conference room po ng headquarters ni BBM. And then, may nabalitaan po kami na andito po doon si Miss Amy. So, kasama ko po sila Kuya Shem at si Kuya Red para bigyan konting disturbo po si Miss Amy. Alin po? Bongbong Sara ang kasagutan. Sumayaw tayo at magkaisa. Bongbong at Sara ay dumating na. Kasama natin si Miss Amy Marcos. So, andito po tayo para isturbuhin po natin siya. So, hi po ma'am. Hello. Good afternoon. Miss Amy, Yes. can you tell po kung ano po tayo, kung saan po tayo Right now? right now? Yes po. Oh, we are in the conference room of the HQ here in CDO for the unit team. We actually have 3 floors of this. This is the 5th floor. The conference room is usually where we hold more formal meetings like this one and formal events such as the Zoom that we had for the parallel groups a few weeks back.
Tapos, meron din po tayo sa third floor, which is a space for the Partido Federal Filipinas. They have their official office there for CDO, as well as they are currently we are building and fixing up for the volunteers area, for all the parallel groups as well as the group leaders and things like that they can coordinate actually with the offices downstairs. The main floor, though, is in the ground floor. That is where we have people sign up, and if those people want to come and volunteer and join the unit team and in the efforts that we have, they can sign up and just come here, sign up there, maybe get a cup of coffee. This is all just our blood, sweat, and tears for the future of the Philippines and what we believe to be a better future for the Philippines that Kuya and Inday Sara will be giving us, no? And that's why we are here to work to help and ensure and secure the votes to get and to educate everybody who is willing to listen. That is what we're here for. Well, we want to know you more. Okay. First, as we recall, your father was calling you Little Amy. Yes. Before. I think the entire country was calling me Little Amy. Yeah. Kahit na 43 na ako ngayon, Little Amy or Baby Amy pa din ako. Okay lang. Cute pa naman. Joke. Pero, pwede pa naman, di ba? Baby face po kasi, baby face. And, yes, I was called Little Amy ever since forever. Yeah. So, lahat ng tao, kahit ngayon nila ako nami-meet, sinasabi sa akin, Little Amy. So, alam nila. Yes. Okay guys, let's go. Why don't we see the rest of the HQ so that you can see the areas para makita rin natin sa kanila. Alright, let's go. Magsama-sama tayo hanggang sa dulo. Bongbong Inday, Bongbong Inday, tumalon, umindak, at lahat tayo ay magganlak, pagkat dumating na ang mga tamang tao para maglingkod sa ating bayan. Bongbong Sara ang kasagutan. Yan. So, welcome. Dito po tayo sa volunteer center natin. Dito po yung tumayin pa namin. So big, no? It's so big. So everybody that is a volunteer group, they can hang out here once we get everything sorted out. Kaya po mag-sign up na po kayo sa baba. So, ito yung BFC office B. Bongbong Inday, Bongbong Inday, magsama-sama tayo hanggang sa dulo. Bongbong Inday, Bongbong Inday, pangako nyo, alam naming magkakatotoo. Sa tagpong to ay magsaya tayo, dahil nagsama na ang ating pambato. Bongbong Inday, Bongbong. No, si Kuya maalagaan. He is very, he is very caring brother, very caring kapatid. At saka, he and Ate Lisa, his wife, they raised me to a certain extent, because I stayed with him for a while. And, stricto, of course, kailangan, pero masaya rin siyang kasama kasi mahilig siya sa music, sa kaming dalawa nagkasundo kami doon. He was actually the one that encouraged me to play the drums because I was the one that was asking if I could. And it was, of course, you can play any instrument because they play it well. And so I did. At least I thought I did. So I did my best. And then, yun, lahat naman very encouraging siyang kuya. And very maalaga. But yun din, kasi kuya, manong, di ba? Papalaro, tsaka sometimes nakakairita kasi kapatid mo, but love mo pa rin, di ba? Ganon. And, but like before, he also, when I was a kid, he was the one, for example, he gave me my first bike ever. Tinuruan niya ako mag-bike, yung ganyan. So, yun. Kaya nga, maalaga siya. Kuya siya, no? Si kuya, like any older brother, ganun talaga. They tease you,
Ba't mahal na mahal ka nun, tapos parati sila nag-aalaga sa'yo kahit, inaasar ka. So, ngayon lang ako lumalabas. Ngayon lang ako lalabas. Yes. Actually, even in Manila, I think you have more exposure here than when we were in Manila. Absolutely. Doon nakaka-jeep pa ako. And how many days left do we have? 82 months? Yeah. Dapat na. That's very, very close. That's what, 2 months. Smile, B. Nasali na si Atty. Do you Yeah. have a message for all our supporters in CDO Region 10 for the Oh. next 82 days? So my message for the Cagayanons is that let's just keep the faith. Let's keep up the momentum. I want to thank everybody for the support that they're giving the family and especially my brother. He really does deserve it. I mean, bias aside, he's a really good guy. He knows what he's talking about. Marunong talaga siya. Matalino siyang tao. At so, more importantly, sobrang bait. So, let's support him in this endeavor of him to become president of the Philippines. I think he will be a really great president. And I hope that we could keep up this momentum, and I hope that your support doesn't waver and that you ride with us till the end. Sumayaw para kay Bongbong Sara, Bongbong Inday, Bongbong Inday. Magsama-sama tayo hanggang sa dulo. Bongbong Inday, Bongbong Inday, Bongbong and Sara unity. Bongbong and Sara unity. Okay, balik ta sa atong the BBM Sarah Show. Doon ay nag-text diri, amo ng RD. Oy, si cute. Oh, na proud kay siya nga ilang regional director sa youth na mention na agi diri sa ato diri karon. Na nagkwant po diri si Shaira Vergara Langido. BBM YM here, youth movement. Okay, inang unsay mga messages dia. Hi everyone! Welcome back! Kaog back! Hello! Naakitay mga shout out. Pero guys, pasensya na ha, kay dili teki inyong inang Imelda Rific. So, akong mga assistant nga naasa akong kilid, naghatag og kinsay gusto nila i-mention sa nangag-shout out sa among social meoy nami laptop and nami tab, di ba? Shout out coming from Canada. It's Jingay Wabinga or Josephine Wabinga. Nagpa-shoutout si Karen Magsalang. And also, Sandra Pexon, Shaira Lagido. And also, di na to kalimtan ang Outcasts Bikers Toy Division. And guys, nag 103 anniversary ang Demolay and nagsinyas diri si Sir Edan, i-greet daw siya ahead. So, happy birthday Sir Edan! Karong March 21, taga kuani siya, Barangay 26 karon na siya sa ambot siya nagpuyo search sa Google. Bitaw, ladies and gentlemen, and also ayaw gid niyo kalimot guys ang atong question for the day. Dili lang mag-hello, hi, ana ha. Mutubag sa atong question. Ang question for the day: what do you think the youth can do for this election year? Again, what do you think the youth can do for this election year? Guys, kana tubagan ninyo, makadaog mo sa mga merchandise coming from BBM Sara. Okay, Sir Bong? Okay, so daghan gid kayo na mga message diri sa ato nga nag-live ta diri. And then doon na sa diri si Jingay MW. Yay! Nakasapon ko, gwapa kayo siya, Gray Tongko, Emil Defic. Wow! Unsa na lang. Ha? So, kana siya, Emil Defic ba na? So, grabe gina siya. Walay makalupig. So, salamat po sa gihatag nga coffee ni Edan nga naagay Marcos nga picture nga BBM. So, salamat ta sa sponsor. Sponsored by Edan. Okay, padayon ta sa atong The BBM Sara Show Northern Mindanao karong atong abi-abihon. Ang sunod nato nga guest, our parallel group, the Millennials for Marcos. Inang, ato na silang ipalaila.
my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold blood. Okay, mao ka to ang atong next group of youth. Let's all welcome the representative, a member of Academe Chairman of Millennials for Marcos and Sarah, Cagayan de Oro, District 1 and 2. Sus Ginoo ko. Mga gwapo akong mga guests karon. Let's all welcome Mr. Irvin Medina. Hi sir, maayong buntag. Hi Inang, good morning. And also, I just would like to say good morning to all our respective viewers. So, thank you and welcome to the show. Alright, so before to magsugod sa atong mga interview nga wala diri ug wala dito. Bitaw guys, binuang na siya. Ako sang i-welcome kay lisod pod nag effort po ba siya anhi diri sa among studio. Let's all welcome. Layo ko no kay ilang balay guys. My God, asa to yung name? Murag nawala yung name diri. Murag guys, akong i-introduce ang isa ka member sa atong youth, which is parallel group gihapon sa Sarah BBM nga group diri nga HQ sa Cagayan de Oro sa BBM Youth Movement. Let's all welcome and give a round of applause. Sus gaswerte ba round of applause pag yun ang latecomers. Let's all welcome John David Reprado, the Assistant Regional Coordinator of BBM Youth Movement. Hi sir, sulod na. Hi, good morning. Alright. Kagwapo ni sir. Oy. Sir, introduce yourself, be otro. Good morning po sa tanan nananaw, dili lang sa Region 10 kundi sa Tibuok, Mindanao. And may buntag sa inyong tanan bisan og tsada kay ang pagka-greeting. Ano lang good pa, di ba? Okay, my God, youth ang akong mga guest. Okay, so naat sa youth coming from BBM Youth Movement. And of course, ang very ready and naapagid sila teaser. My God, it's Millennials for Marcos and Sarah. Okay? So, if we, before ta magsugod sa atong mga pangutana regarding on this upcoming election, and of course, atong gisuportahan, di ba? Walay lain kundi si BBM and Sarah. Ila-ilahon ta sa mo para relax. Okay? So, murag si Sir John, murag how do I look, Mr. John? Bito, anyways, John, taga-asa di ay ka, John? Taga sa Barangay Consolacion, ma'am. District 3 Barangay Consolacion. Barangay Consolacion. Si Mr. Irvin, asa po imong barangay diri sa Cagayan dong? I reside in Lumbia, Gran Europa. Okay. So sa mga social nga mga subdivision. Guys, social ka itong mga guests. Ang very kanang nakatunga og sayo. Layo ko no kayong Consolation, guys. Bitaw, binuang lagi na siya. Kaya para mga tawa po ta, uban ka ninyo nga nagluto og pamahaw dala paniod to, di ba? Okay. Mag-start na ko? Sure. Alright. So, unahon sa nako ning sayo kay giabot na ang BBM Youth Movement. Okay, John? Okay. 10 times 4 divided by 6 tubag. Hala, nagtanga naman nino. 5 daw. Anyways, akong pangutana dyan is kanang a lot has been said about the Marcos. How would you encourage the fellow youth to make a important stand? Okay, once again, good morning. Good morning, ma'am. Good morning sa mga viewers. As a youth, syempre, ang among una ginatudlo sa ila ay dili ginatudlo nga from ourselves. But unsa ang manner na ginatudlo ni BBM sa amoa? Like for example, unsa ka mapagkumbaba si BBM? And also, unsa siya ka disiplinado ng tao na bisan og grabe ang pangbasya, wala gid siya pakialam. Kaya ang iyang gusto is mapagbuklod ang tibuok Pilipinas, mapagkahiusa ang mga Pilipino diri sa atong nasod. So, mausad na ang kanang bali kami lang as a youth leaders is amo lang silang ginagaidan
but not the way na among manner mismo ang among ginatudlo sa ila. Ang among ginatudlo sa ila is kung unsa ang manner na ginapakita ni BBM. So inana nga way na mo sila gina-encourage na like inani among presidente, like for the undecided people. Yes, exactly. Na inani among presidente dili niya kaya makiglalis or makigdebate sa mga uban presidentiables because I don't know, but kanang siya gid ang pinaka-unique nga presidente. Gidagan og presidente ko wa gid siya nakigdebate gid bitaw og nakiglabaya og hugaw. Exactly. Oh. Yes, mas kajut lang guys kay gilok ya kong ilong. Wala siya motumpang. Yeah, maugi ka na ang mga importante nato gahon-naon no? Nga wala kita ga suporta sa tao nga wala gyoy dakong kasing-kasing. Kay maugi ka na ang atong kinahanglan karon kay not only the Philippines are suffering from chaos and arguments and war, no? To avoid that, we should always understand and love each other. All right? So thank you kaayo dyan. Thank Then you. si Sir Irvin na kay ikadugang adtong answer ni Sir John regarding what is your stand kay kasi youth organization tanan ang ang among gina interview for this morning. So I also want to hear from your point. Okay, in regards to our core belief as part of Millennials for Marcos, it is our stand to always say na peace tayo, BBM Sara kami. So we are not engaged into harsh discussions. We are here to objectively promote BBM's platform. So what we are doing, particularly in our group, is that we talk about objectively to his platform, focus on his message, and even do online campaigns particularly. And also we are here to promote voters' education so that we can instill the interest of the youth to vote. So that's very important. And aside from that, we are also are here to support in the groups kanang mga activities. Sakto ka na, sakto gyud. Kaya kinahanglan gid nato ang atong kaning butar na paggaw-naon pud nato, di ba? So grabe man din ka mga intelihente atong mga guests na coming from unya na mga gwapo-gwapo diya kay mga natag number unya. Anyways, actually Mr. Irwin, I have a question coming from you. As a man and women of the new generation, that we call the Gen Z or Gen Zombie. Anyways, how do you think will you carry the message na pagkakaisa and amongst your group, unsa nga mga members and your members and towards the community? Of course. So what's most important here is that we emulate BBM's example. He is there particularly to be Ay, sir, murag gisakit akong ulo sa emulate. Bita, continue, sir. Okay, sir. So, okay, Inang. So, you are very beautiful today. So, I thank just would like to commend you you. also. Gigamay akong tingon. And, okay, aside from that, yes, we emulate BBM's example. He is objective. He is there to present his platform. So, let's just go back to the idea that how can we instill unity? When go back to the saying that you cannot talk peace and have a sword. So if your words are as sharp as a sword, you have to reflect and go back to that idea. So you have to be gentle, respect each and everyone's opinion, but objectively tell them about the messaging and the platform of BBM na pagkakaisa. At the same time, his platform for the vision of this country. Lagi no. So inana gyud. So atong mga youth karon grabe gig kaayo ka open-minded. But before that, before they ko mo continue, kanang pwede ba mangutana sa inyong age? Unsa inyong age ba bitaw? Anyways guys, unsa ang age nga naa gid usually first from BBM Youth Movement? Unsa gid kasagara Sir John ang naa sa inyong group unsang mga idara nga mga youth kay para naapoy knowledge ang atong viewers kay we have different age brackets sa atong youth karon, di ba? Kay before when we say youth, naaragid ka na siya sa mga 12 years old until 18 years old. But anyways, pwede ko mangutana sa inyong group Sir John kung unsa gid ang inyong age bracket. Range or kanang amog yung dili kuan kanang
infant ba sila gikan or Ano, dili kaning unsa ba sila gikan? Ang naa ba sa inyo nahibaw-an sa inyong youth movement? Ang naa ba 16 ba nagsugod hangtod 26, 16 ba hangtod 30? So unsa gid ang the common age nga naa sa inyong group? Okay, 15 to 30 years old. Okay, 15 to 30 years old. So, how about pod sa atong, sir, maulo, masita sa imo, sir. Ay, Millennials for Marcos. Unsa inyong bracket ka sa gyud? Kay as what na gakakita nako sa monitor, katong inyong gihimo nga teaser, murag all over the Philippines gid ang inyong group. So, I guess, dapat sad mahibaw-an ang kasagara kinsa ang naa or pila ang edad sa naa na inyong organization? Okay, particularly speaking, we are accepting everyone who are professionals, but we also accept kanang older beyond 45 years old as long as they have the heart to contribute to the cause. Okay, And so by the way, I'm 29 years old, so hopefully dili mailan na 29 na. Moy akong gihulat nga edad. So, ang nagsugod gid sa inyo, sir, mga naa siguro sa 18, no? 18 or 20 No, years old. probably college graduate because Millennials for Marcos, the age 1990s beyond. Alright. So, naagid siya sa mga 21 years old above, no? So, the youth organization also, Millennials for Marcos, also is very welcoming for those feeling young, right? Yes, we also welcome. Para sa among mga feeling young. Alright. So, sir, napatsad ko pangutana. Follow-up question sa imo. As a young millennial, how will you introduce the Marcoses to the young generation now? Actually, that's the question that I've been waiting for. It's because I just would like to also emphasize the idea that the one-sided narrative is not a complete story. So what we are trying to imply in this message is that we should delve deeper into the other side of the story. It's because we do not want to listen to incomplete stories. So as how I present the late President Ferdinand Marcos, I want the people and the youth to know that he is the president who has instilled to us the sense of dignity as being Filipinos. At the same time, he is a president with a clear vision which has been transitioned to his son, our future President Bongbong Marcos. Sakto gid ka na. Yes, very true. Kay kana ang wala makita, no? Because for me, the history are blind. Kay maski ako studying before nga grade school until high school and college, I seldom see kanang mga articles and kaning news about the positive projects and positive nga gibuhat pod, especially ni First Lady Imelda Marcos, no? So ang ipatingin sa natong isa, no? So sir, can you interpret the answer kasi mas marunong ka sa akin magtagalog. Ayun. Sir John, bitaw, unsa imong ikadugang adtong pangutana, Sir John? Unsa ang imong mahatag nga kanibitang pagsaysay sa Marcos sa kaning generation? Okay, we all know that the youth, mao gid ang mga critical thinkers, 'di ba? Gabi ka critical thinkers, but bisan og unsa ka critical thinkers is very wide ang ano sa youth na ang range sa ilang pagkuan bitaw pag hunahuna na di lang ko diri mag-base na Yes. no dili ta mag-base sa like unsa ang gi-mention ni Sir kaganyan na about narrative lagi na dili lang ta mo kuan sa end up sa story na dili man complete. So Exactly. So I can easily say na siguro we can educate the youth by ipakita nato sa ila nga unsa ang like katong sa na-mention na ganyan, the manner na nadala nato gikan sa late President Ferdinand Marcos na natay dignity. Natay dignity nga like para sa giingon ni BBM na ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. So na madunggan lang manggali na nila na word, makaingon sila na okay sa katugid nga time grabe gid kay ang dignidad gid day sa Pilipino. Yes, tinuod gid ka na, Sir John. And also ang soberanya. Murag ang dignity sa ato as Filipino, murag ka degrade na since nahitabo tong kanang papahawa
sa atong mga Marcoses dito sa Philippines, di ba? So, naapasad ko yung follow-up question. Alright, so, given the millennials are planning for a crucial, crucial kaayo ang role in May election, no? So, how do you think will you persuade other millennials to respectful of others' opinion and choices, particularly in exercising one's right to suffrage? Okay, so including in our core value is that we instill the voters' education. So we just would like to also emphasize on the idea that we respect each and everyone's constitutional right. Exactly. So it's their right to choose their leader. So that's why we have to be an example as leaders of the millennials to set na kami ang tao na we are here for peace. We are here not to have a harsh discourse. We are here to talk objectively about the platform of our candidate. Because how can we even emphasize the idea of unity among the millennials when in fact we ourselves are not that dili kami inana ang among gina-portray. Tinuod ka na. So, Tinuod yun. yes, as much as possible, dili man na siya maiwasan na there are mudslingings, there are sometimes kanang heavy political discourse. So one thing is important is to always educate the youth that it's important for you to always check on your constitutional rights, your right to demonstrate your choice. So, yeah, exactly. Maugid ka na siya, no? So, naapasad kita yung pangutana din kani personal, no? So, in your own personal opinion, what key areas should the new Marcos administration prioritize? So, unsa gid ka to? So, let us base on BBM's platform because I've been fervently listening to his talks in the interviews. So, one thing that has really struck me the most is that he talked about small, medium, and micro enterprises, in which this is a very deep. I have na ako'y hugot ana. It's because I've been engaged into various businesses way back. So one thing that I really appreciate in BBM's talk is that he expressed his intent to extend the business permits, the filing of business permits, at the same time giving tax holidays to the businesses across the nation. So it's very important because it will give a breathing space sa atong mga negosyante na small, medium, micro enterprises which comprises majority of the businesses in our country. And aside from that, the opening of tourism, he has struck a balance. Yes, Slowly exactly. opening. So naay pandemic na protocols, but at the same time, we are slowly shifting to create employment again. So that's BBM's platform. So it has really interested me the most. Okay. So, daghan pagid ko yung mga pangutana, pero we will continue later on after the break. Ang atong mga discussion kay murag na short kay ko sa akong gusto ipangutana sa inyo because we want everyone now to know your part as the upcoming election is dul nagikay siya. No? Before ta mag-break, I would like to remind everyone, please do share in your timeline the BBM Sara Show. Makita ka na ninyo sa Mindanao Daily News Network Teleradio. So please, don't forget our hashtag, the BBM Sara Show, North Min, and our question for the day, unsa ang part sa youth this coming election. So guys, tubag-tubag pod, and sa among pagbalik later on, we will continue our second part of our interview to the BBM Youth Movement and Millennials for Marcos. Tayo'y Alright. magkaisa at sama-sama tayong babangon mula sa hagupit na pandemya, babangon mula sa paglulugmok ng ating ekonomiya. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayong babangon muli. Kayo ang kailangan namin
dito sa Pinas. Puso na presidente, Bongbong Marcos lang at nag-iisang Duterte. Ang sinisigaw namin ngayon ang malakas. Kayo ang kailangan namin dito sa Pinas. Kailangan namin ang may puso na presidente, Bongbong Marcos lang at nag-iisang Duterte. Ito ang kwento ng Pilipinas kung minamahalagi na hasat inalipin ng napakatagal, 3 dekada ng binaboy ang lupang sinilangan ng mga mapangabusong oligarko't mayayaman. Ngunit sabi nga nila lahat ng yan ay may hangganan. At salamat po Ama dahil iyong kinasangkapan ang ika-16 na Pangulo ng bansa na siyang luminis na daan at nagmistulang agila. Walang nakakatigil kapag siya na ang nagdeklara. Kami napakalang panumpil at nagsilbi niya sandata sa kanyang pamamahala. Winalis sa mga droga, nagmistulang gera to sa nagkalat na basura ng lipunang demokratiko ng mga dilawan. Ugat ng sindikato na sumira sa ating bayan. Salamat kay Digong at ang daan ay nagbukas sa muling pagbabalik ng tigre ng Pinas. Kayo ang kailangan namin dito sa Pinas. Ang sinisigaw namin ngayon ang malakas. Kailangan namin ang may puso na presidente, Bongbong Marcos lang at nag-iisang Duterte. Ang sinisigaw namin ngayon ang malakas. Kayo ang kailangan namin dito sa Pinas. Kailangan namin ang may puso na presidente, Bongbong Marcos lang at nag-iisang Duterte. Doon tayo sa mga taong meron lang napatunayan na inuna ang lahat ng ating pangangailang. Prioridad nila may hirap kaysa sa mayayaman. Walang ibang inisip kundi kapakanan ng bayan. Di katulad ng iba, lalo na mga dilawan. Sobrang tagal na rin tayong nilukot, pinahirapan na binulag ang lakat. Pinagtakpan na katotohanan, sinisisi si Marcos na wala namang kasalanan. May mali man ng ama, di kasalanan ng anak. Kaya mga kapatid, wag natin siyang ipapahamak dahil pinalaki siya na maayos ng kanyang pamilya. Baka di mo alam may marami po siyang magawa ng maraming proyekto katulad We're back sa atong BBM Sara Show Northern Mindanao. Daghan pa kitag diskusyon, mga daghan pag istoryahan pero wa na magitay oras. Atong tawagon si Inang kung doon na pa siya madugang dia. Inang, unsa may mga kalihukan dia unsay mga Yes. Before me mag-end sa among show, of course, ang mga winners na nag-comment karong adlaw. So, we have 3 best answers and commenters for this day. Ako sang i-announce una si Miss Cherry Ann Moring Arroyo. And also, Millennials for Marcos. Kinsa man ni siya? Si Ma'am. And si Miss Andrea Marba. So guys, please wait or hulatin na lang ninyo ang kanang mag-text sa inyo coming from the HQ. Then it's either ihatod sa inyo or you will claim it sa HQ. So before na mo maghatag og final statement or parting statement ang atong guests, ako sa gyung pasalamatan nga kasing-kasing ang nag-sponsor sa among lunch and snack for this day. Dapat mamakpak ang akong mga staff. So, Mr. Rob Popos, Mr. Dong Kinyan,
si future attorney Ruby Galos, and also Miss Helen Neri, ang Taguluan BBM Sara, Lapasan, Kugman, Bugo, and especially ang Sara BBM supporter Misamis Oriental Cagayan de Oro, headed by Mr. Rob Popos. Wala gyud pagduwa-duha og hatag sa among lunch, and especially ang lamian nga binignit nga makita ninyo sa pinikitan duol sa kaning Pidot, I guess. And then look for Jamaica, Bahaulo or Nara ang ilang stall diha duol. Lami gi kay tinuod ang ilang binignit. So salamat kaayo Jam. And of course, dili gid nato kalimtan ang kinakusgan ug maong gwapo diri sa station, ang CEO sa Northern Mindanao Daily News Network, si Mr. Dante Sodaria. Pakpakan natin, ladies and gentlemen! Ang dili mo pakpak, dili maka-lunch! Alright, so guys, paghatag sad mo og parting statement ninyo ba before to magbulag-bulag. Ikaw una dyan, kay ikaw may pinakasayo. Naulaw. Sige, John, go! Once again, good morning. And also, John, ihatag pod ang kanang mga activities ninyo nga upcoming. Oo. So, sa mga upcoming activities, sa Bukidnon is, ang mag-engage is ang Masada nga Bukidnon. Na sila i-engage na youth convention. But as of now is, ginaplano pa sila unsa gi concept or unsa ang pagplano jud sa youth convention. So another pod is sa Misamis Occidental, mag-engage pod ang ang Unity Misamis Occidental and with partnership sa BBM Youth Misamis Occidental. Mag-partnership sila na ay mini concert na ilang pagbuhaton dito sa may Usamis Manata. Okay. So mao ka na ang inyong mga upcoming activities sa BBM Youth Movement, no? So ato sang ask pod ang Millennials for Marcos kung unsa pod ang ilang upcoming nga mga activities. Unsa inyo ang mga upcoming activities, Sir Irvin? Actually, tomorrow we will conduct our grand assembly together with the OPOL team. So, Cagayan de Oro and OPOL will converge together. So, previously, last week, we've conducted a clean-up drive, particularly in OPOL. At the same time, in our future activities, we will have our voters education campaign via online. So, we also have our meetings in the HQ, particularly in formerly Blue-Gray, so uptown. So, that's our upcoming activities. And yes, that's all. Okay, so mao ka to ang ilang mga activities. Do you have any to mention before you go, your loved ones or your partner? Yes, I would like to shout out to my mother, Rowena Medina, who is an Ilocana. So she is very great in educating us how good Ilocos region is. So the least poverty province, very improved province because of the Marcoses. And aside from that, to my girlfriend, Tricia Camille Hamon, who is a very solid Marcos supporter. So she actually influenced me. And my parting message is for us to always stay vigilant. It's very important because every event is always prone to corruption. So in your respective regions, in your respective electoral posts, always stay vigilant. Stay focused. The game is not over. Even though our president is leading. So we should not be complacent. So stay vigilant. Peace tayo, BBM Sara kami. Exactly. So before na to mag-say bye-bye sa ila, dito sa kalimutan ang parting statement ko nagmahay si Sir John. Okay, Sir John. First, I would like to say na mapasalamat sa mga tao nga naadiri. Oo, and sa Mindanao News Daily and sa Uniteam CDO sa pag-invite sa mga diri sa BBM show and ka Sir Frank, yeah. Then ano ba kanang okay, i-invite din ako ang mga mga youth na
sa Millennials for Marcos and sa BBM Youth Movement na pwede mo mag-join as as the practices bitaw na unsaon na to pag-improve ang atong self. Dili lang sa mga binuhatan lang bitaw na mga binuhatan lang sa dalan-dalan na something or kanang ma-involved sa mga dili maayo ba, like mo apil mo apil taan para pud na like voluntarily ba, fully hearted gid ang atong commitment nga pag apil ani kay para pud sa to ang makatuon ta and also matrain ta. So alright. So mas nadunggan nato karong buntaga mga higala ang ilag yung mga kinasing-kasing nga pagtabang kay BBM sa youth. But before that, mag-end. Guys, daghan kayong salamat sa bagong core group pohon, ang LGBT CDO for BBM Sara. Daghan kayong salamat di ay kang Miss Maxine Baconges nga siya gid ang nag-una-una og organize ani, and dako gid akong pasalamat sa tanan LGBT nga nag-participate and nag-join kinasing-kasing. Isa na ko ana, my God. And also tanan natong mga drivers and mga teachers and the rest of the different kinds of walk of life diri sa Cagayan de Oro. Maayong buntag sa inyong tanan, and also daghan kaayong salamat po sa staff and the rest of the organizers of the BBM show nga kani dili gid kani mahimo kung wala gid kamo, guys. So the BBM Sara show nga ihatag namo kaninyo ang pinaka bonggang show sa Northern Mindanao, and ubanigid kami perme kanunay every Friday 9:30 to 11 in the morning. And guys, lutot na mo daan kay para straight inyong pagtanaw. And next episode, guys, don't forget to get ready for our very pretty and sexy and intelligent and lahat na and talented Miss Amy Marcos among guest for next week. So hulati ka na ninyo. And our upcoming big event, the Unity Concert, soon to be announced. So katong gusto mag-volunteer, willing gid kami mo accept sa inyo kay kinahanglan kami og mga kamot sa gusto mo tabang nga kinasing-kasing. Look for Frank Toledo. So adto lang kamo pod sa HQ and inquire for that, guys. Alright, so before ipasa na ako kay Sir Bong, of course pasalamatan nako ang nag-sponsor sa akong hair and makeup from Barangay Kamamanan, Junie Angel D. Thank you so much, girl, for making me beautiful. And also gikan pagyud kini sa UAE akong dress merkog si Aubrey Hotburn kunuhay si Alan Sahulga. Thank you so much, Alan Sahulga, for this beautiful dress. And of course, kung wala gid kani akong partner, dili gid mahimo nako ni siya tanan. Thank you so much, Graymar Tongko. Thank you kay Beth for being there. And the rest of the BBM supporters in Cagayan de Oro City. BBM Sara tayo. Alright? So Sir Bong, nakaidugang? Of course, ang akong BBM pod, doon ako ikaugaling kong BBM, Bong Bus Mobile. So, pwede na siya rentahan, pwede na siya pang disco, pwede pang full band, pwede na siya karaoke. So, just in case na yung mga corporation na, mga kampanya nga mag-motorcade or whatever ilang ganda, motorcade, pwede nila kasada ni Sir Edan. O niya, ako pasalamatan si Evans Hipolgani sa APG Agusan, diya sa Agusan. Legi. Okay, kay iyang giplastar ang ako mga subwoofers. So, salamat niya sa Kang Evans diya sa Agusan. Mao na siya akong pinakakusgan. Si Kuan pod, Sir Bong, ang imong gi-interview kaganina. Di po nato kalimtan og pasalamatan to si Miss Luis, di ba? Of course, si Luis, ang pinakagwapa nga youth nga moy regional director ng Cagayan de Oro. Pagpakan na to. Tanan na to nga guest. Pagpakan na to, Miss Luis, si Mr. John and Mr. Irvin, Sir Bong, di ba? Of course. O basta ay mo kalimot sa Bong Bus Mobile Studio na siya, kanang BBM Bong Bus Mobile. So pwede siya magamit sa mga pare ganina, nakikita ko ganina din sa dalan gunay bagong kumpanya gi-announce din, naggamit sila kana ako pwede na siya magamit. So and then Kang Evans diya sa Agusan, Hipolgani family, thank you very much. O dinhi natapos ang atong The BBM Show Northern Mindanao. Sama-sama tayong babangon muli!
See you next Friday.